At dahil sikat ngayon si Miss Because... Here's my entry. Ay, shoota ka. Kasi sabi na ko sa'yo, halika. Alam mo ba yung kinukwento ko sa'yo nun? Yeah, oo. Jowa ko na siya ngayon. Diba? Oh my God! Huwag kang OA, Ha? Hindi ako nagka-jowa. Ako yung ginawa niya. Huwag kang OA. Ha? Ganito yan. Nag-start nun sa pa-chat-chat. Oo, tapos ang sweet ng mga sinasabi niya. And then, yun na nga, na-fall na ako sa kanya. Ano, ba't ako naiiyak? Umiiyak? Oh my God! Ah, shit. Ba't ako naiiyak? Yun na nga kasi. Kasi? Basta nung, yung mga pangyayaring yun, oo. Pinakilala niya sa akin yung mga, pinakilala niya sa akin yung mga parents niya, at yung mga kamag-anak niya. So, yun na nga. Tapos, doon na nagsimula na yung fling-fling namin. Doon na nagsimula yung basta. Kasi, hindi ko alam sasabihin ko. Kasi may pagka-thank you. Yun na nga. So, na-touch lang ako kasi So, na-touch ka because... ang babait sa akin ng mga parents niya, ng mga kamag-anak niya, yung tatay niya, yung nanay niya, ang bait-bait nila sa akin. Yeah, nung umuwi ako sa house, Nung umuwi ka sa house, tumalon-talon ako sa kama. Sobrang kilig ko noon. Yeah. Ano ba? Tama na. Interesado ka pa ba?